isa sa pinoproblema ng mga manunulat, whether nagsisimula pa lang o medyo may karanasan na, yung kapag papaano nila masasabi sa isang salita yung gusto nila sabihin or yung gusto nila sabihin ng dula. No? Lagi niyong naririnig yan, ano ba yung premise ng dula? No? At pag naging klaro sa inyo yung premise ng dula, then okay. Or kapag hindi nyo masabi kung ano yung premise ng dula, then there must be something wrong. There's, again, mahirap magtakda ng formula on how to write. At maraming ibig sabihin yung premise. No? Merong ibang mga nagtuturo, ang tingin nila sa premise ay yung overall theme. Pag sinabi mo namang overall theme, parang pumapasok sa'yo, ano yun? Love, freedom, yun ang theme, di ba? Sa theme of justice, gano'n. Si Leos Egri, of course, isa na siyang markado na yung kanyang mga sinulat na libro on playwriting. I-formulate niya yung konsepto ng premise bilang isang guide, gabay ng writer para hindi siya mawala sa tatakbuhin at direksyon ng kanyang dula. No, yung kwento o arko ng kanyang dula. At pinaghiwalay niya yung tatlong elemento, no, ng paano mabuo yung dula na yon. Ang unang elemento ay character o tauhan. Pangalawang elemento ay yung dinaanan ng character na conflict. No? Again, babalik tayo sa objective at saka obstacle. At naturally, sa katapusan, conclusion, no, yung dula. So, sino bang nanaig? Yung obstacle ba o yung character? Ganun lang kasimple yung tatakbuhin ng premise. So, for example, ginamit niyang halimbawa ay kung ilalagyan mo ng premise yung isang dula bilang pagkagahaman ay naghuhukay ng sariling libingan. Yung pagkagahaman, magmamanifesto yan o magmanifest yan dito sa isang karakter na gahaman. No? At ipapakita ng dula kung paano hinukay nitong gahamang tao ang sarili niyang libingan. Ayon sa kanya, nabuo ang Macbeth. No, klarong-klaro na yung sobrang pagkagahaman ng tauhan, maaring umabot siya sa kasukdulan ng rurok, no, ng kapangyarihan, yun din ang dahilan kung bakit siya lumagapak. Dahil walang hanggan ang kanyang pagkagahaman. Okay. So, anumang bahagi ng kwento na lumihis doon, pwede nang tanggalin. Ngayon, kahit pag binasa mo yung buong dula, meron of course mga paglilihis, no? Merong laro ng mga witches, merong mahabang ritual ng mga witches, no, yung mga mangkukulam na siguro kung director ka, pwede mo nang tanggalin yon kasi hindi yun umaayon dun sa talagang main direksyon na nailahad ng premise. True love overcomes death. Oh! West Side Story! Di ba? Parang mga kanong keme. So,
So, nandoon sa true love, ang character, nandoon sa overcomes yung conflict, nandoon sa conclusion, yung death. Pagka na-formulate mo, parang ang simple-simple. Pero pagka inano mo, hinukay mo yung storya, doon lumalabas yung detalye, doon pwedeng lumawak yun. Kasi hindi lang naman yun tungkol sa pag-ibig. Hindi lang naman din yun tungkol saan. Para maipakita mo yung pag-ibig, papakita mo rin yung gera ng dalawang pamilya. Di ba? So, pupunta ka din doon. Palalawakin mo yon. Papakita mo kung papaanong naigpawan ng pag-ibig ang kamatayan. Mga ganon. Big words ang lumalabas. Pero yaan, mahuhugot mo hindi sa simula. Most of the time, hindi sa simula. In fact, I'm almost inclined to say na even natapos mo na yung play, parang hindi mo pa rin talaga maganon. Pero feeling mo tapos na. Ngayon, ang gusto kong sabihin, hindi lahat ng dula ganon para sa akin. Kasi merong mga dula na iba-iba ang episodes. No? At hindi mo maitakda talaga. Pero importante pa rin na maitakda nung manunulat, maisabi niya halos sa isang pangungusap kung ano yung direksyon na dinaanan ng dula or nung kwento. Kapag hindi maging klaro yun, then, ibig sabihin, maaring hindi rin malinaw sa dula yung tinatahak nitong direksyon. Okay? Ngayon, kailan dapat maging malinaw sa iyo yun? Doon tayo nagkakaroon ng iba't ibang differences. Ang iba, kailangan bagong pamasulat, kailangan malinaw na. Ako hindi. Hindi ako ganon. Gaya ng sabi ko, maaring naantig ako sa buhay ng isang tauhan at sinundan ko to. At maaring hindi ko alam pa kung ano yung basic premise na tatakbuhin. So in the course of writing it, doon nagiging malinaw sa akin kung saan ito magwawakas. Yung paglagay ko ng premise, maaring magiging malinaw yan sa akin sa gitna. No? Dahil maaring hindi ko alam paano ba ito matatapos. Yun yung dinadaanan ng isang karaniwang writer. Or maaring alam ko yung katapusan, pero parang hindi tama yung pinagdaanan nitong character na to. Wala pa akong naisulat na dula kung saan kinailangan kong palitan yung tauhan dahil hindi niya kayang maabot yung conclusion. Parang hindi naman yata ganon. No? Kadalasan, yung pagpili mo ng tauhan, yun yung nagbibigay na rin sa'yo ng clue kung ano yung direksyon tatahakin niya. Merong mga pagkakataon kung saan magsusulat ng dula, akala mo ito yung bida. Kasi dito ko nagsimula. Pero parang mas dramatic yung kabilang bida. No? Kumbaga parang mas naging interesting yung kwento nitong isang tauhan na ito. Imbis na dito. Nangyayari yon kasi siguro nagsimula kang pumili nito ng tauhan na ito. Akala mo siya yung magdadala at tatawid at magtatawid nito hanggang sa katapusan. When actually, baka may isa pang tauhan na sa tingin mong makakapagtawid nung conclusion na yon. Pwede siguro, no? Ma-regir mo yung kwento para lumakas yon. So, para pa siyang hypothesis na meron ka munang assumption and then you test it while writing it. Parang guide mo siya and then until later on, mapuprove mo ba siya or hindi? Pwedeng ganyan, or pwede ring nagawa mo na istorya, pero para makita mo kung talagang solid yung direksyon na dinaanan nito, ma-formulate mo ba siya sa ganon?
Di ba? Dahil kung hindi mo siya ma-formulate, sabihin, parang baka merong in terms of the logical argument of your play, baka hindi ganun. Sabihin, yun lang ang importansya niya para sa akin bilang writer. Hindi siya ang be-all and end-all. Hindi yung kapag yan at nagawa ko, yan na naisulat ko at nailagay kong ganyan, susundan ko yan, ay maganda na yung play ko. Hindi ganun yun. Kumbaga, ginagamit mo lang siyang giya. Parang ruler. O, ayan. Dito papunta yan papunta sa buwan yan Okay. Pag na-formulate mo yan, ganon. Anything that goes against that, ay hindi papunta sa buwan. Paano kung mas maganda yun? So, iba pala. Iba mo na yung premise. Pwede rin naman. Ano't ano man, pag naging klaro sa'yo kung ano yung gusto mong direksyon ng dula mo, bago mo tumatapos, at least, maging klaro sa'yo yun. Hindi kinakailangan sa simula. Hindi kinakailangan hindi yung panangagawa. Parte ng proseso ng pag-identify mo kung ano yung tatakbuhin ng dula ay hindi kinakailangan sa simula. Pwede yan sa bandang huli or sa bandang gitna. Kung saan lalo mo nang kinikilala yung tauhan, nalalaman mo yung kanyang kayang daanan, pagdaanan, etc. So, yun lang. Yun para sa akin ang naging halaga ng premise. Lalong-lalo na kapag gulong-gulo ka na, hindi mo na alam, siguro sa dami ng mga tauhan, hindi mo alam kung kung sino ang patatampukin at anong kwento ang patatampukin mo. Tumutugon ba ang premise sa katanungan, tungkol ba saan ang kwentong ito? Yes and not. It doesn't answer the question kasi yung sagot sa tanong na yan ay pwedeng marami. Di ba? Halimbawa, tungkol ito sa isang hari na nag-asam hanggang mamatay. Di ba? It's a premise. Pero, tungkol din ito sa pagyurak ng feudal values. Hindi na yan premise. Ibig sabihin, marami akong pwedeng sagot sa tanong na yan Pero, ang sagot probably, dramaturgically, para mapakita ko sa iyo yung direksyon ng kwento, ito siguro yun. Kasi pwede namang tungkol sa disloyalty. Wala yun. It's a theme. It's a what, diba? That pervades throughout the play. It's about lying. Kasi lahat ng mga characters yun nagsisinungaling. That is a perfectly valid answer, what the play is about. But it doesn't help the writer track his direction para iisa lang yung gusto niyang puntahan. Therefore, a premise may change in the middle of the writing, in the middle of preparing the materials. Like say, if your research runs in contrast, if your facts runs in contrast with your earlier, whatever you have in mind, sa utak mo na isulat, mababago siya kung iba yung nakikita mong lumalabas sa research mo, or in the middle of writing, nag-iba yung gusto mong tahaking landas. Mag-iiba siya. Pwede. Pwedeng mangyari yun. Kasi pwedeng nagbago yung paninindigan mo Kasi dito, pansinin ninyo, paninindigan nyo yan. Correct. Sa kung anumang aspeto ng buhay na gusto nyong talakayin. Yan yung sinasabi, to a certain extent, yan yung tinatanong ko sa inyo. What do you really, really, really believe in? Sa palagay ko, ang pangaliwa, kapag ay ganito. So, pwede in the course of creating the play,
nag-change ng mind. Nagkaroon ka ng life-changing Epiphany. Nagkaroon ka ng epiphany doon sa pangyayari sa buhay mo. Bigla kang brinake up. Ay, hindi pala. Love pala is not such a joyous thing. Putang ina. O, iba na. Nag-iba ang Iba na yung kwento mo. Oo. So, parang, ganon. But of course, that happens very, I mean, that doesn't happen all the time. It can, Matagal of ka course. But that's part of the writing process. In the same way na probably siguro pag gumagawa ka ng documentary, I imagine, meron kang hypothesis na tinatawag, hindi ba? And then you realize hindi pala. Paano yun? Kunwari, greedy ambition leads to destruction. I don't believe that. Prove it to me. Paano? Kwento mo nga sa akin, anong nangyari? Ganito. Kaya yung pagdagdag mo ng pagdagdag ng detalye sa kwento hanggang wala talagang ibang pupuntahan yung kundi dito. O di na-prove mo. And na-prove mo with a cathartic di ba? Now, whether ang caution ko lang kasi diyan, pag masyado mong kinapitan yan, magmukhang didactic yung play mo. Na especially for beginning writers, ang ginagawa nila, sinasabi talaga nila, talagang ang sobrang lakas ng ambisyon, talagang nakasisira. May marinig kang isang karakter na gano'n, di ba? Oh. And then, mamamatay na nga. Parang gano'n, di ba? Kasi talagang yun lang yung kwan. But that would be less of a lack of a shaky premise as much as it is also a lack of skillful writing. Kasi a very good premise doesn't guarantee you a very good play. Kasi marami pa ring mga elemento. Andyan pa rin yung elemento ng paano ang dialogue. Paano ang pagbibigay mo ng mga halimbawa para ma-prove mo to. Baka naman ginawa na ng marami. Diyos ko, paulit-ulit. Parang gano'n, di ba? O nagki-cliche ka na, nagsi-stereotype character ka na, ganito ka na. So, inaano mo rin siya. Binibigay mo rin yung kung ano yung tingin mong something that will hit the audience. May mga dula na marami ang tauhan. At maaring isang grupo sila na mayroong dinadaanang obstacle para maabot ang katapusan. Pwede itong isang team, pwedeng isang pamilya, pwedeng isang kongregasyon, grupo ng mga pare, barkada, etc. At minsan yung away nila ang nagiging balakid para makuha nila ang gusto nila. Dahil hindi sila nagkakaisa, etc. Okay. So, yun lang sa tingin ko ang pinakamagandang paraan para mas maging klaro sa inyo ang gabay, no? Or ang direksyon, no? Itong premise, pag-formulate ng premise, ang gabay ninyo para hindi kayo nawawala dun sa direksyon. Marirekomenda ba na kahit hindi pa talaga siya sigurado, at least may sulat sa simula bago talaga siya magsulat ng, halimbawa ng dula, na magsulat talaga siya ng premise? Yung nasabi ko, ang danger nga nun, baka masyadong maging didactic yung ano mo. Kasi, nagpadala ka na doon sa ano. So, hindi na lang siya guide. Siya na ang nagli-lead nung ano mo. Para tuloy, ano susunod? Okay, dapat dito, kailangan siya. Kailangan patunayan ko na ganito. At ang tendency mo, dahil nga lumiliit yung options mo because of that, nagiging stricture siya. So, ako mismo bilang manunulat, minsan lang naging malinaw sa akin at the outset kung ano yung ano. At kadalasan nagawa ko 'yon nung medyo beginning, nung nagsisimula akong magsulat. Kasi kailangan mo ng angkla, kailangan mo ng gustong sabihin. Siyempre, napapaligiran ka ng mga aktivista, ng mga writers with a purpose, etc. So, kailangan, ang dula mo, dapat may sinasabi na maliwanag dito sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Ayan yun. Diba? So,
To the extent na minsan, yun na yung nananaig, ang lumalabas, nagbumukhang essay or manifesto, yung play. It has its specific purpose, especially during my time, nung kalakasan nung ano na yun. Ano. Pero, it might also be in the long run as a stricture kung saan hindi ka na makawala dahil yun na lang lagi ang nagiging batayan ng iyong mga dula. Or minsan pa nga, napipilitan yung karakter na gumawa ng mga bagay na parang hindi naman yan akma sa kanya na pinili mo dahil mas nananaig kung ano yung premise. Baka minsan sumisigaw na, hindi ako ang karakter na babagay dyan. Sumisigaw na yung karakter sa'yo. Kaya minsan, you put words, dyan pumapasok yung, you tend to put words into the mouth of your characters. So it's not the character speaking, but you. Yun yung ano dyan eh, yun yung medyo babalansihin nyo dyan eh. At the same time, at any point in the writing process, makakatulong sa inyo kung finally magawa nyo ng ganon. Masabi nyo na ganon. Because, in the end, mas makikilala nyo yun. Mas makikilala ninyo yung dulang sinulat nyo. At hindi yung papag tinanong kayo, sasabihin mo, wala lang. Di ba may mga magbibigay ni writers na, ba't ganitong nangyari ba't ganitong sinulat mo ganito? Wala lang. Maganda yung bagsak ng salita eh. Oo. So, baka mas makikilala nyo yung mga sinulat nyo kung kunwari, na-formulate nyo at the end or whatever. Meron pang kayong tanong. So I guess guide din yun pag halimbawa, let's say, musical, to cut out yung kung may mga musical numbers na Hindi kailangan. oo. Hindi naman nagli-lead. Yung pinaka-irrelevant. Oo, hindi lang songs, scenes, etc. Of course, you give leeway kasi baka naman yung pati yung kapag masyado ka naman, baka yun lang, wala nang iba. Hindi ang payak-payak nga. What makes it complicated is that yung dinadaanan mo nung una, hindi mo kahit na ikaw hindi mo nalalaman hanggang sa oo nga. Pero ang dami mong nadaanan bago ka gumanon. Kasi may mga dula na gumaganon, di ba? Kumakalat, tapos hindi mo alam saan ito papunta. O ba't may iba bagong karakter na ganito? Pero eventually, zhug. Yun pala yun. Meron palang connection yun doon sa main premise na gusto mo. It's not always singular yung trajectory as probably most of the classics are. The plays of Chekhov are relatively, di mo alam saan pumupunta. Pero hanggang sa uli, sumwak. Tapos on all of a sudden, all the other characters that seem irrelevant, suddenly, na-realize mo, nagle-layer dun sa main event. I guess, right now, I'm thinking, baka ang importante, pag naisulat nyo yung premise at naging klaro sa inyo sa simula, ang objective ninyo as writers is how to occlude it. How to cover it para hindi siya lumitaw ng ganon. In the same way na yung exercise natin noong kahapon about your beliefs, di ba? Huwag niyong sabihin yung mismong salita na yung keyword ng ano. Ganon din. Pag klaro na sa inyo, klaro sa inyo. Pero, i-ano nyo. Mindset lang. Nandyan lang siya. Oo. Kapag nalalasing na kayo, naliligaw na kayo, tingin kayo, nandun lang siya. Ayan. So it's something that your play implies, but doesn't explicitly state. Oo. Hindi nila mag-gets. Yun. Ano mga ganun play? Parang tapos, ganun pala yung sabihin nun. Tapos, charot. Oo. So, it's either kasalanan mo o kasalanan ng writer. Oo. So,
May mga ganong kaso, di ba? Klarong-klaro sa writer, kanya lang, talagang binaon niya ng binaon para hindi masyadong mapansin hanggang hindi talaga nakita. Oo. Tapos hindi ka pang sisisihin kasi hindi mo nakita. Hindi mo nakuha, hindi mo na-gets? Grabe! Okay, bobo ako. Yun. So, nangyayari naman yun, di ba? Naniniwala ako, sa mga dulang na isulat ko na hindi lang iisa ang tema ng isang dula. Maaring isang paksa, isang milyu, pero maari kang magpabunga ng iba't ibang mga tema. Tema ng pagkakaibigan, pag-ibig, tema ng pagtutulungan, tema ng pananamantala, etc. No? Maari mong ilagay lahat yon. Pero isang mananaig na premise, yun ang direksyon ng dula. Yun ay para lang maihiwalay sa definisyon ng mga tema or even message. No? Kasi itong premise na ito, maaring sa iyo lang ito eh. Ito lang yung sinusundan mong sa ilalim ng kwento na hindi ka mawawala at hindi sasabog o kakalat ang istorya. Minsan kasi may mga dula tayong napapanood na, sino ba sinusundan natin dito? Parang gano'n, di ba? Kanino bang kwento ang dapat kong, saan ba ko aangkla? Kadalasan, kung walang maangklahan yung manunood na parang isang pangunahing tauhan, indikasyon yon na medyo mabuhay yung pinili mong karakter para itawid ito sa conclusion. Meron naman na diretso, no? From here to there. Yun lang, wala nang iba. So, I guess yun lang dapat yung malaman tungkol sa premise. Dahil dito, siguro yung ginagawa nyo ng dula, I assume na ginagawa ninyo yung dula ninyo. No, para ma-maximize ninyo itong kursong ito. Ang pinakahuli nating binigay na assignment ay paggawa ninyo ng character sketch, monologues, etc. This time, baka maganda nang isulat ninyo yung mismong kwento ng inyong dula. Isang detailed storyline, ang hihingin ko sa inyo. Nakapaloob dito yung pinakasimulang ng kwento nung tauhang pinili ninyo or ng milyu na pinili ninyo or yung team na pinili ninyo. Magbabarkada ba sila o pamilya? At ano yung pinagdaanan nitong tauhan hanggang sa katapusan? Yun lang, yung kwento lang na yun, i-describe nyo lang. No? Siguro mahaba na ang 3 pages. Usually yan, mga 2 pages. No? Maikwento nyo, mailahad nyo lang sa akin yung kwento ng dula ninyo. Huwag pa muna nating pag-isipan kung ano yung premise. Pero kung sa paglahad nyo ng kwento, nakita nyo na, then, congratulations. I mean, hindi laging nangyayari yun eh. Okay? So, minsan may eureka moment lang. Kahit na nung susunod na hakbang mo na makikita. Pero dito sa storyline, kaya ako kayo pinapasulat ito para again, maging klaro sa inyo yung direksyon.